May dakong sunog na nahitabo diri sa Barangay Carita. Kayo ba ay? Daghang patayan na bay. Lah, awang kayo, klaro kayo. Lah. Pagka apartment na. Ayo. Ang apartment dyan na diha bay. Apartment. Katunay baskitan ba? Atubangan sa White Gold sa may Queen City. Klaro ka na dito ba? White Gold sa una at bang sa Queen City. Tapad sa Queen City. Dapit likod niya sa Persimmon sa Mabulo. Grabe sunuga. Banda, kuha pa rin corner area ha. Iya kayo ho. Kita ka? Abot bombo ba? Ang kato ng apartment good. Nasunog. Dinini atubangan sa kuan White Gold sa una. Baka sa yung vlogger mo dre. Kana Yung vlogger dre. Si Brandon Dalisay. likod na siya sa Persimmon. Murag ang apartment na siya. Diyan napita. Apartment ni. Tong ano nasunog man ang apartment niya, konkreto man to. Tispan na sunod, tispan. Grabe ang kayo, abot babaw. Kayo, ilong na ni, kayo. Kasi ilong na ni, Ron, ulong. Kayo, baga. Kada aquarium, abot ang aquarium. Mga Aquarium, abot ang fire aquarium. truck sa kuan, Cebu City. Naa sila ni Agi sud sa Minterio sa Queen City. Wala ko bata ang kaya. Katudyo nang na apartment diha ba? Apartment lagi na, ako rin ko nag-ingon ha. Kung taas kayo ng apartment ba? Wala, ibay. Ang oras alas 12:44, quarter to 1. Katubang na baskitan ba? Atubangan sa White Gold sa mga gitrabahuan. Grabe nagkuha sunuga. So, dalihain ka ninyo. Grabe. Uy, ano itong video? Ano kayo yung video? Lupot ba? Kining dala na paingon ni sa SM Cebu City, Queen City, kini ang White Gold ni sa una. Kining dala na paingon ni sa Robinson, Carita, sa reclamation area. Sunog, Lapas Building. Grabe. Ay, grabe sunog at bang sa montrabukan ba? Basta ako yung ani likod yun ni siya sa Persimmon. Sinong daan ni Franz? Kayo. Kayo gud ayo. Bangon ni kayo mo yung nasunog. So maura to ha. Watch out. Magamping ta mga higala.